Siya natagam. Sige, pagay akong pang-chicks. Sugod. Kuning mami. Oh, bantay din siya. Awan ba? Nanapoy babae si daddy, me. Unsa? Nanapoy babae si daddy. Si babae? Dinhi ko to. Nakita na ako. Asa man? Tuwa dito. Guwapa kayo. Sikot, kintawanan nito. Gip na ako. Naara judi ay oh. Wag yan siya matagam oh. Mahilig ba siya babae oh. Kung magdako ni iya ha. Pantay ka na ako ron. Nakadyo tinuod oh. Pantay ka na ako ron. Magkamot pagkamay. Ikaw din na, pre! Sorry kay pre, ha? Huwag ka na sorting ako yung mo ni pare di, ay! Sorry kay pre, ha? Ari ko kapre kay ako ay kumuto na lang. Sama ikaw ay ko pangumutok po ka na niya kay ino ni kape diri. Huwag ako kabalo ka sa pare di yung kuyong! Huwag ka na sorting ako yung mo pare di, ay! Sabi na babae! Ay, ako ko na mo magpagbuhok diretso. Di mo ka tanaw pa kinsa yung kuyog. Tanogin! Abin mo babae ang kukunin ako. Tanogin ang akong anak! Sinudog ko na tanogin ka! Puta na! Kaya kung kamay ko babae! Nagtuampo ko babae! O sige, sulti ni mo ni Mari. Nakay babae. Nakuyog. Ha! Oo! Awa! Sabi hinungdan di ay pagsugi-sugi di ay. Dito ako babae ang kuyog. Oo! Ha? Ay, pangay pa sa'yo nito pare. Sorry kay pre, ha? Sorry kay pre! Sorry kay pre! Sorry kay pre, ha? Sorry kay pre! Si Frankie din ganit kami. So, mangkadungoy, nakasala na ba ako dong? Ikumot ako ang buhok dong! So, mangkadung, ayun na, usba dong, ha? Hi guys! Kung si Dudong Kulot, mau niya ang ginom ng kape. Maong puti kayo ko. Kape pa ka, puti paguka. Purple corn coffee. Please like my Facebook page. Dudong Kulot. Mao ni ginom akong kape. Mau niya ang ginom ng kape. Mao puti kay ako. Maong puti kayo ko.